And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Ang ahas ay matatagpuan na rin sa opisina. Paano nga ba mag-move on nang hindi nasasaktan? Gusto kong umalis. Gusto kong kalimutan lahat. Pero paano ko nga ba magagawa kung kasama sa paglimot ay ang taong mahal mo? Pwede nga ba? Hi, DJ Rocky. I'm here again. But before I begin, I just want to thank you and your program for enlightening me when I was down back in 2019. By the way, ako ulit to. Rian. Nakapagsulat na ako last 2019 entitled Ang Ahas ay Matatagpuan na rin sa Opisina. At gusto ko ulit sumulat sa iyo para sa mga nakinig at nagbigay na rin ng mga payo. This is my secret file. Hindi naging madali ang lahat, pero ipinaubaya ko na lang sa Panginoon. Nagpatuloy ako, DJ Rocky. Kahit napapagod na ako. Kahit na alam kong niloloko lang ako. Imagine, yung jowa ko, jumowa ng kaopisina, at nabuntis niya pa. Pero go pa rin ako. Turning 7 years on July 2019. Pero hindi ako excited. Kasi nire-ready ko na ang sarili ko. Hindi madaling talikuran, lalo na't sa mga pinagdaanan namin. Kami pa rin, pero unti-unti na akong nawawalan ng pake. I waited, Pam. Yep. Pam ay yung kaopisina niyang nabuntis niya. I waited Pam to give birth to a boy. Binilhan ko lang naman ng pair na sapatos, damit, shorts, and socks yung baby. At binigay ko through Alexis, my boyfriend. Since good terms pa rin kami. Hindi siya aware na hihintayin ko lang naman na makita yung bata so that I have the guts na talikuran na si Alexis. Kahit pa ako pa rin daw yung mahal niya. Sabi nga ni Alexis sa akin, hintayin ko raw siya. Nahintayin niya lang na maging 2 to 5 years old yung bata para malaman daw ng bata na siya ang ama. And then, pwede na siyang lumayo. What the heck? Mapapamura ka na lang talaga. Baluktot ang utak. At akala naman niya ay okay lang sa akin. Eto namang si Alexis, natatakot. Kasi sabi ni Pam, pag iniwan sila nito, hindi niya na makikita ang bata magpakailanman. Until months before manganak si Pam, namatay ang lolo ni Alexis. Vibes kami noon at alagang-alaga niya ako. Nakiramay ako kahit marami nang nakakaalam
na nabuntis ni Alexis si Pam. Nakikita ko sa mga mata ng mga tao doon yung pakikipagdalamhati nila, pati na rin sa akin. Para na rin akong namatay, diba? Nahihiya ako kasi parang sumisiksik ako na kamag-anak nila, which in fact, may papalit na sa akin na hindi lang isa, kundi dalawa. And by the way, weeks before mailibing yung lolo niya, ay nalaman na rin ng family ni Alexis. Umiyak ng umiyak yung nanay niya dahil hindi niya matanggap. Paano raw ako? Bakit niya raw ako niloko na ang bait-bait ko naman? Pero bago pa naman manganak si Pam, ay sumunod pa rin ako kay Alexis sa bahay nila. I bet that will be my last time before I'll end everything between us. At walang kaalam-alam si Alexis sa mga ginagawa ko. Pinakita ko sa kanila na I will be okay. And I am grateful to the family. Bago kami umalis, his mother confidently said, "Huwag kang mag-alala. Ikaw pa rin ang pipiliin ni Alexis." Sa sandaling yun, kumirot ang puso ko. Tumangulang ako, nagmano, at nagpaalam. Bago kami umuwi, dumaan na rin muna kami sa maliit na pwesto sa tapat ng dating campus namin. Wala pa rin pinagbago simula nung graduate kami. Napapatawa na lang ako sa mga memories namin sa isip ko. Pero ang sakit. Kumain kami ng paborito naming carbonara at burrito. Sabi ni Alexis, "Imagine, nandito pa rin tayo. Nakakamiss balikan yung dati." Alam mo, DJ Rocky, tumulo yung luha ko. Nanghihinayang sa 7 taon. Pero nag-hold on ako sa fact na hindi na pwede. When I came home, my mother confronted me. Nagulat ako, tinanong niya ako kung nakabuntis nga ba si Alexis. At kaya raw pala nawala sa ere bigla si Pam sa pinagtatrabahuhan nila dahil buntis na ito. Si Mama yung nagtanong sa akin. Naramdam ko yung lungkot niya at galit kahit mahinahon naman yung boses niya. By the way, si Pam ay nagtatrabaho sa isang radio station. So, ayun. Although nagpapasalamat na rin ako dahil nandyan si Mama to explain and support. Dahilan din yun na ipagsabi niya kay Papa sa mga kuya ko at sa mga malalapit na kamag-anak. Bumuhos ang suporta at pag-aalala ng mga kuya ko, pati na rin ang mga kaibigan ko. Sila ang mga dahilan kung bakit mas lumakas ang loob ko na lumayo sa kanila. September 2019, when Pam gave birth to their child. Hindi maipinta ang saya nila, lalo na si Alexis. Since it cannot be denied na talagang siya yung ama. Kamukhang kamukha niya eh. After she gave birth, hindi na ako nag-reply at nakipagkita kay Alexis. Although gumawa siya ng paraan para makakausap ako pero nagmatigas ako. Kahit nasa labas na siya ng bahay at nag-aantay, hindi pa rin ako nagpatinag. Tumigil lang siya nung binlock ko siya both in my number and messenger. Naghintay yung family niya na bumalik ako sa kanila. Kahit nagmakaawa na si Alexis, napuntahan ko raw yung parents niya dahil hinihintay ako ron. But it never happened because I already promised myself. At dahil doon, proud ako sa sarili ko. Dahil nakaya kong bitawan yung taong minahal ko mula 2012 hanggang 2019. It took time for me to realize everything.
Sabi nga nila, mas masakit bumitaw kapag nagtagal ang relasyon. Dapat sa unang pagkakamali pa lang, ay lumayo na ako noon pa. Then year 2020 came. Panahon ng pandemic, lumuwas ako ng Manila to pursue my teaching career. I resigned sa trabaho ko sa province at nagpursige akong magpakalayo. Patuloy ang paggawa ng dummy account ni Alexis para i-stalk ako. Nag-try din siyang mag-message. Nag-update yung mga common friend namin na susundan daw ako ni Alexis para bumalik sa dati. At baka dito na raw siya magtrabaho para magkasama na raw kami uli. Pero I insisted na wag na akong i-update kasi masaya na ako sa kung anong meron ako at kung nasaan man ako. Nagtuturo ako sa public school and I believe I am fully healed. Fast forward, DJ Rocky, year 2021. Nang sagutin ko ang nanliligaw sa akin. Time na rin siguro para sumubok. At hindi ko rin naman sinisisi ang lahat ng mga lalaki dahil lang sa naloko ako. Naniniwala ako na may nilaan para sa akin. At hindi ko yun makikita kung hindi ko susubukan. Natakot ako pero sa huli, sa kanya rin pala ang bagsak ko. Sabi nga niya sa akin, hindi ka totoong nagmahal kung hindi ka nasasaktan. Itago natin siya sa pangalang Rome. And I've met him on social media through mutual friends. He messaged me. Magkababayan pala kami, DJ Rocky. Pero nasa barko siya that time. Pero hindi siya nagkulang ng oras para iparamdam sa akin na mahalaga ako sa kanya. Nang nakilala ko siya, 3 years na siyang single. At parehas kaming nanggaling sa relasyong, parehas kaming niloko. He is way younger than me. I'm 3 years older, pero hindi yon yung iniisip namin. Ang importante ay mahal namin ang isa't isa. At wala namang mali sa ginagawa namin. Rome is sweet, kind, warm-hearted, and humble. Pinakilala niya na rin ako sa pamilya niya nung umuwi kami ng sabay sa probinsya namin. At syempre sa pamilya ko rin pinakilala ko siya. He is my companion in everything, through bitterness and happiness. With that alone, I feel so happy. Sa ngayon, DJ Rocky, while I'm here in Manila, nasa malayong karagatan uli siya. But again, Rome and I both know that we will conquer distance. Sa totoo lang, hindi naman talaga hadlang ang layo nyo sa isa't isa. Dahil napatunayan ko na sa nakaraang relasyon ko, na kahit palagi man kayong magkasama, hindi yon ang dahilan para hindi siya maganap ng iba. Sa mga napagdaanan ko, God did not forsaken me. I trusted His timing and process. At ang pinaka-importante ay hindi ako nagsisisi sa mga naging desisyon ko. Siguro hindi ko nakilala ang Romeo ko kung hindi ako naglakas ng loob na talikuran ang mga taong nanakit sa akin. Siguro umiiyak pa rin ako ngayon sa pagmamahal na hindi ko naman deserve. And maybe hindi ko mararamdaman ang tunay na pag-ibig na walang kahati at walang duda. Naniniwala ako na patuloy lang tayong gumawa ng mabuti at ibibigay ng Diyos ang nilaan niya para sa atin. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Rian at ito ang aking secret vow.